Wala ka na. Bakit iniwan mo ko? Sinikap ko namang alagaan ka kasama ng mga pamilya ko dito sa QC. Hindi ko matanggap, wala ka na ba? Ang kapatid ko nagbago na ugali nung inilibig ka, nakita ko. Wala na akong kasama. Natutuong kadugo ko, ikaw lang ba? Walang kwenta ang anumang pera. Ikaw ang importante sa akin. Hindi sila nag-alaga sa'yo. Si Mang Oni hindi nag-alaga sa'yo, pero binastos niya kami sa pamamahay niya dahil lang sa pera. Hindi nila ako narespeto. Sila lang ang namahala ng lahat ng gusto nilang gawin sa'yo. Pati reliyon mo, pinalitan nila. Mga peke sila. Pati yung mga kaibigan kong gusto tumulong sa akin, hinarang nila. Pinagmayabang na sila raw nagbayad ng gastusin. Ama, tulungan mo ko. Hindi ko kaya to. Napapagod na ako. Araw-araw ako nag-iisip. Matanda na ako, pero bakit ganito? Pinabayaan nila ako. Yung kapatid ko, masakit magsalita. Hindi ko naranasan yan nung mabubuhay ka. Bakit ngayon ganito na niya ako? Hindi rin sincero paghingi ka ng tawad. Hindi ako naniniwala sa kanya. Mukha silang pera. Hindi mo ako pinalaki na mukhang pera. Sana po magparamdam ka sa akin. Gusto ko na makausap. Salbahe kapatid ko, nag-iisa lang ako. Salbahe siya, nakakapagsalita na siya na masakit sa akin dahil sa lasinggero niyang asawa, mayabang. Habang buhay kong itatanim sa sama ng loob ko sa kanila. Hindi ako makapagsalita ng nararamdaman ko. Ngayon lang bumuhos yung iyak ko. Salbahe si Mang Oni, yung asawa ni ate. Wala daw ako naitulong sa kanila. Pati si ate, wala raw ako naitulong sa kanila. Gaano ka walang iya ang mga pamilyang ito. Ayoko na sila makita. Kahit mamatay pa ako, sana po wag na nila akong puntahan. Hindi ko kailangan yung tulong nila. Kahit anong nangyari, ayoko na salbahing mga kapatid. Nag-iisa lang ako. Ginano niya ako. Walang hiya ka, Ate Josie. Tandaan mo to, walang hiya ka. Ikaw lang nagsalita sa akin ng hindi tama. Pati yung taong nag-alaga kay mama, binastos mo. Walang hiya ka talaga. Sana yumaman ka lalo para lalo tayong magkalayo at wag mo na akong pakialaman.